Hello mga subscribers, likers. Again, ito si Modernong Mang Kevin 2. Bakit 2? Kasi nga, nagka-problema yung ating 1. Possible nagkaroon ng anomalya. So, hindi na natin ma-seen sa YouTube at bigyan na wala ang account natin. So, hindi po tayo masasawa. Kahit sa 435 videos, talagang pinagpaguran po natin ng gusto yun. Naalala ba yung start natin, di ba? Nandito kasi yung store, ang ano kasi, nang doon, lahat ng pasyente ko kagaya ni ano nga kapatid? Ni Ate Rosela, yan, po ka. From the start kasi, nandun yung history niya, di ba? So nakakalungkot lang na may mga makikinabang na ito, yung buong sabihan natin ng mamamayan natin Pilipino na mayroong isang modernong Mang Kevin na tumutulong sa mga tao kagaya ni Ate Rosela. So, si Ate Rosela po talaga, ay dapat natin tulungan. Kasi po, hindi na po, halos sa ikakain lang nila, pero wala po siya kaya magbayad. Ito pong tao nito, ay dati po meron kasi namatay po yung asawa, di ba? So namatay po yung asawa niya at nagaganyan pa siya. So, napakalaga po ng vlog na yon sa akin at sa bayan ng Pilipino na merong isang modernong Mang Kevin na tumutulong at nagpapagaling sa mga stroke patients sa tulong at awa ng Diyos at gabay. So, nagtataka lang ako, bakit may mga tao na binura o namura, di ba? O hindi natin malam, hope and pray na ma-recover pang muli. Pag hindi, talagang kailangan kasi natin mag-vlog para yung ating mga subscribers ay meron talagang pinaparoon ng mga sitwasyon. So, ito po si almost 3 years ka ng stroke, di ba? So, dati, di ba dati mo, yung kaya nga sa Noong una, hindi ako nakakapagsalita ng diretso. Yung kamay ko, hindi ko na igagala, pero ngayon, pagkakas ko na. Yung paglalakad ko naman, medyo mabagal, pero ngayon, kahit tumakbo ng konti, pwede na. Nakakapagluto na ako. Nakakapaglaban na ako sa washing machine, may sasampay ko na. Yung makikita ko na siya. Praise God. So, ito po yung... Marami na ako nagagawa. So, tatanungin kita, Ate Rosela, kasi maraming mga stock patients natin na sumusuko. Pero ma-advise mo. Kailangan ba therapy? Kailangan natin yung therapy kasi talagang malaki ang tulong natin. Malaking tulong. Lalo na si brother o Mang Kevin, kung minsan papasa sa akin dito, kung minsan busy rin siya, may iba rin sa tinutulungan. Hindi lang ako. Kaya kahit na ang sarili mo rin, therapy mo, tuturuan ka naman niya kung anong gagawin mo. Kahit wala siya. Unti-unti yan, makaka-recover din tayo. Oo. Okay na lang. So, may kagaya ka, si Pauline. Si Pauline kasi, yung taga-arayat dating. So, pati rin si Banji, ganyan pa yung mga sitwasyon nila. So, tatlo silang kamay na lang problema natin. So actually, mas veterano ito si Ate Rosela kasi 3 years. Iba, 2 years. Isa naman, 4 months, si Pauline. So, ang problema niya lang is kamay talaga. O kasi, pahinto-hinto may kasi tumitin therapy. Kasi hindi ko siya maubigan kanina. I-sponsor lang kita. Oo, na-sponsor lang niya ako. Siyempre, kailangan din niya ng pera. Bibili ng gamit. Yes, bibili ng mga kapangangailangan. So ngayon, tayo ay itinalaga ulit ng Lord dito, ng Diyos, para mahin po ang muli kapatid. So maraming tayo, ha? Maraming tayo. Mateo 6:33, pag sumakita mo ng paglalang ng Diyos, at ang lahat ng bagay, ipagkakaroon sa iyo. Marcos 11:2, magkaroon ka ng pananampalataya. Magkilang Diyos Ama, maraming salamat po. Kung ginako yung muli dito, your great purpose, Lord God, ang si pagalingin, ayos yung malawang Ama, ayos ang faith, Lord God, Lord God, Lord, bless mo ang mga kamay, bless mo ang buhay, sa mga po ng buhay, ang mga anak, protect ang Lord God, help us, Lord God, at samahan po kami sa mga gawin nito, sa pangalan po ni Jesus, maraming salamat po. Amen. Amen. Bukit muna tayo, kabang titira tayo, ha? Alam mo kasi, matagal na kami hindi nakikita. Almost, ilang buwan tayo nakikita? Isang buwan na ba? Dalawang buwan? Hindi, mga 4 months na. Okay, so anong ginagawa ko nung wala ako? Anong mga ginagawa ko? Lakad-lakad sa umaga. Nagluluto ako ng almusal. Sarap ng almusal na luto mo. Tuyo tsaka ito. Ang sarap talaga ng tuyo. Ito yan po talaga pambansang ulam po talaga ng mga sambayan ng Pilipino yan. Tuyo. Yan, ang nanday mo dyan. Lagyan mo ng kamatis yan. Sarap yan. O kaya suka, di ba? Sarap yan. Bawang.
po sa totoo lang, sa kahirapan natin ngayon, kung diskarte lang. No? Ang important na actions na ako. Yan. Kahit medyo mabagal, O sa lahat po ng mga subscriber natin dyan, actually, nakakalungkot isipin nga, sabi ko nga sa'yo, kasi yung ating vlog na yun talaga napaka-importante po sa akin yun. It is a history. Di ba? Kasi yung mga napagaling mo from malalayang lugar eh. Yung iba, halos namayapa na yung iba natin doon. At during pandemic pa natin ginagawa yun, di ba? oo, yun nung buhay pa yung mister ko. Ayun oo, Eh, kahit na paano, hindi nakakalakad. Pero nung sinumulan ng Wala ka, therapy, di ba? nakalakad. Bago matay, di ba? Kumakanta Kumakanta pa. pa. Tawa pa ng tawa. Bakanta pa si brother. Praise Oo. God. Kumakanta siya. Kaya kahit pa paano, nakarecover siya na kahit konti. Against right tayo mga kapatid. Makita mo ka natin siya, ganda kasi. So, Ayan. So, nga ba naman side? Hindi ba? Yan. hindi ako maganda na, matanda na ako. Noong July 2, 60 na ako. So, mga subscribers, balik tayo sa ating therapy. Kapag kami gugwentuhan ni Selvo kasi actually, yung sabi ko nga, red vlog natin. So, panonood mo to, hindi na alam yung hirap natin, no? Yung nakakalakad, yung Hindi pa nakakalala. kung paano kita talagang sinurvive, di ba? So, sabi ko nga sa kanila, bakit hindi naman buburahin yung vlog ko? Eh, puro pagtulong sa kapwa. Yun eh. Marami rin mga tao tayong tinutulungan. So, again po, mga subscribers, likers, sinasabi ko nga na ang paggagamot po ng therapy ng stroke, hindi po ito biglaan. Ito po ay tiyagaan. Ang tiyagaan po ito, ang disiplina, at kailangan din po natin siyempre ng doctor medication. Kailangan din ng check-up. Yan. Tapos kailangan yung ating hemoglobin, yung ating Pag-lab test, yan. Kailangan po talaga natin yan. Kasi po, dadaan po tayo sa proseso. And siyempre, nandoon po yung ating fuel kay God, yung ating pananampalataya. Una siya, Yan. sa medicine talaga. Yun. Alam mo. Siya talaga. Ikaw ba yung nagbalik na sa church, no? Oo, nakakapag-church Praise na the ako. Lord. Linggo. Hallelujah. Meron din kasing akong nasasabayan. Yan. Lahat, yung pamasahe. Woo, praise the Meron Lord. akong, dyan siya, nakatira. Dito na sa Camias. Grabe. Sinasama niya ako sa church kahit siya ang nagbabayad sa pamasahe. Basta bukal sa kalooban pumunta sa pag-church. Dito na church na ako. Oh, at saka nga pala, so, Kasi kung nag-church tayo, kasama natin si praise the Lord. Lord. Yan, number one. Number 1 yan. Yung mga tinuturo ko sa ating mga pasyente natin, wala naman sa religion. Diba? Sa relasyon natin sa Panginoon Diyos. Kasi siyempre, we're not living in religion, but living in relation to God. Kailangan natin ng pasalamat, dalangin, Oo. tayo ay mabuting tao sa ating kapwa. Yan. Alam mo, Basta unahin natin siya. napakasarap po ng tumutulong sa kapwa mga subscribers natin dyan. So, isa kasi nami-misinterpret natin tao. Kung nakikita mo lang, judgmental ka. Huwag po tayong judgmental. Masama po yun. Sabi nga sa Lucas 6:37, huwag kang hatol nang hindi ka tulad ng Diyos. Diba, huwag kang mamusga. Hindi ko sa ng Diyos. Magpatawad ka. At ikay, matatawarin ng Diyos. So, nasa Bible pag nagbabasa ng Bible, napakasarap. So, wala akong perfectong tao. Pinakamaganda po dito talaga is tumulong tayo at tumulong tayo. Kaya nung itong ating pasyente na to, kailangan po talaga ng tulong nito. Yan. Baka naman! Baka naman! Baka naman! Ayan. Okay. So, ito talagang si Madurang Mangkipin talaga ay eagerness talagang tumulong sa mga ibang tao. So, sabi ko nga, God give me talent and skills, so I have to share it. Kailangan ko rin tumulong sa mga nangangailangan talagang tao as deserving. Yan. Pero pag naman ipambayad tayo, you can, siyempre hindi naman pwede, di ba? Share the blessing. Share the blessing tayo. So, ano ngayon? Marami na nagagawa ngayon. Oo. Aside, Hindi na lang, nakakapagpulis. kapagluto ka na, kapag-church ka pa, Basta mahiwa lang yung mga ingredients. okay na. Kaya-kaya ko na. Wala, babatiin mo mga Binabati ko si Yung shout out. sa art ko kayo, si Rosa, mga kapatid ko, si Edwina, si Joey, si Angelo, si Zoe. Yeah. Love you, Zoe. Ikaw na lang ang bibigyan ng kaligayahan ko dito sa bahay. Yeah. Love you. Yung mga pinsan ko na nakatulong din sa akin, si Mark,
si Ate Lu, si Kuya Alan, mahal ko kayo. Kami naman ang mga subscribers, ha. Dati hindi makapagsalita, nakapagsalita na siya. Praise God. Talaga ng Diyos talaga natin, talagang ipagbigay. Natulungan sa ating mga mananampalataya. Yan. Yan ang Diyos. So, shout out nga pala dyan sa may Lusong family. Kila Robin, kila Sally, kila Joby, sila, kay Don Juan, sa lahat din ng mga sawang tumutulong sa atin dyan. Sa inyo dyan, shout out. Ayan. At sa mga tumutulong pa, at manunod pa ng vlog na to sa inyo lahat, shout out. At at sa atin ko, sa itong nakakit, sa Kui Clan, kila Bayo Edgar, sa lahat ng mga Kui Clan dyan sa Pagdakati, sa inyo lahat, shout out! At sa mga kapatid, sa lahat ng mga kapatid ko at sa inyong pamilya, yan, sa inyo lahat, mabuhay kayo, shout out. At sa mga anakis, graduation na ako. Tapos, teacher, cum laude. Congratulations, ano? Congratulations sa iyo, Lena Marie Sala. Congratulations sa iyo sa iyong this coming August graduation. Teacher ka na. Ikaw graduate na. At ikaw pa ay nakasungkit ng cum laude. Salamat. Salamat sa Panginoon Diyos. Salamat po. Sabi ko, nakachamba kaya yata kay Lord. Ito ba siya? Ajang siya, shout out. Advance happy graduation to you, anak. And congratulations. Dahil ito'y nakasungkit ng cum laude. Proud of you. Salute. Yan. Pati si Ate Celia, congratulations daw. Congratulations! Congratulations. So sa lahat po ng aking mga subscribers, makabago po yung ating ginagawa sa ating pagka-therapy ngayon. We combine everything. We do everything for speed recovery. Ayaw ko po yung mabagal kasi masyado mabilis ang panahon, di ba? Dapat mabilis tayo. So dapat we make a speedy recovery. So watch nyo po till the end. At tandaan nyo po, konting-konti na lang yung problema niya kasi yung kami na siya. Kasi kaso ko lang, babe. Ayun, ba? Praise God, ba? Nandang mo siya talk sa akin niya. Hindi ako kutungan ako. Hindi ko lapita. Sige. Ayun po mga subscriber, nanununtok pa. Ayun, no? Praise God. So lahat pa ng tinuturo ko, ginagawa mo. So mga kinakain, mabaho, dahil tayo na tayo ay walang email sa mga Kumakain ako konti. Sabi nga ng doktor kahit may konti-konti, pwede naman tumigil. Let us always follow advice doctor. Kasi yung ano po talaga number 1 yan sa ating kalusugan. Bawal ang maalat, bawal ang matamis. Pero wala akong diabetes. Ito lang ang nung nagpa-check up nga ako nung ang sakit ko lang talaga ito Wala, ayos yung kidney ko, ayos yung lungs ko, ayos yung atay ko. Okay naman daw siya. Alam mo, talaga mabait si Lord. Hindi yung anak ko, kwento ko pwede. Yung anak ko si Dawson, hindi ako masyadong nalibigyan ng blessing. Si JR naman, nakita paano siya nakakabili ng gamot. Ngayon, para makakuha ka ng lab test, ng laboratory test, ang mga konsyel pala, salamat. I-shoutout natin yung mga kasi tumulong siya. Ano ba natin yun? Junior Barangas Camyas Asiko. Yung mga konsyel si Konsyel Tony, Konsyel Bedes, Konsyel Karen Bernard, Konsyel Renel, Tumutulong siya, no? si Kapitan Ronnie. Yeah. Maraming salamat sa mga... Shout out sa iyo. Maraming salamat sa pagtulong mo kayo sa aking stroke patients. Shout out sa iyo. Mabuhay ka. Yan. Saka si Ricky Morales, salamat sa inyo. Nakapag-lab test na ako. Nakapag-check up na ako. Congratulations sa iyo, ha. Sa lahat ng mga Salak clan dyan. Mga yan. Mga Gutierrez clan. Yan, mga Garcia clan sa sa Pandating, sa Batasan, mga Garcia, all of you, mga Pineda dyan, mga tropa dyan, mula dyan, shout out. Okay, yan, sa mga likuman dyan, kay Paring Ray at kay Kernel, sa inyo, shout out. Maraming salamat sa iyo. Salamat sa mga tulong. Alam mo kahit hindi malaking pera, malaki yung advice ka, di ba? Kasi naman buhay ng tao. Hindi lagi nga sa babae. Nagtitreat pa yung kahit may mga taong hindi na yung mga okay
lang yan. O, dyan sa may Tabuan. Tabuan. Mga Kiambaw dyan. Basta si John, Mga shout out. number one. Gagantihan kayo ng yung pagbibigay ng blessing sa kapwa ninyo. Lahat po ng mga customer ko at mga tumatangkilik pa rin sa ating Modern Mang Kevin 2. Ito na tayo, ito na. Wala nang 1 eh. Modern Mang Kevin 2. Yan, new version na tayo. So, sa inyo lahat, mabuhay kayo and God bless. Sana na mabless naman tayo as we bless others. Kung sa tutulong, marami akong project pa na-bless ako eh. Sabi nga doon, marami kita tawag tutulungan eh. Hindi naman medyo mabagal ang pusit ko ng ating vlog eh. Bababasin ng mga subscriber natin, malamig natin kung ganyan. Alam mo, sa totoo lang. Siyempre, pagka kumita ang vlogger, talagang tutulong niya. Siyempre, mga aspiring vlogger na yan, talagang walang-wala pa yan. So, tulungan po natin yung ating kapwa Pilipino, tulungan po natin ang mga vlogger talagang, nagbablog talaga ng importante. Yan, mga subscribers. Please, don't forget, like, share, watch, subscribe my YouTube channel. Modern Mang Kevin 2. Ayan. Ito na tayo. Dito nagka-problema ko na sa yung mga natin. Mga history natin. Yung mga hindi ko. Pwede mo rin maging ka ng kapwa-tao. Siyempre, naman sa tayo. Hindi na sa akin. Nakakasama ng loob. Kasi siyempre, pinaghirapan natin. Yan sa kanila importante. May parto pa eh. Kung sira yung lane ko, may 3 pa yan. May 4 pa yan. Kaya hindi mo pwedeng masira kasi alam mo bakit? Kasi ito ay talagang ginagawa ng Diyos. Yan eh. Nakakatulong ng tao, huwag naman. Yun ay, hindi ba? Akala kasi nila yung vlog, hindi lang. Kasi modern mang keto, nakikita ko ito. Yung pagtulong, ang definition ng isang stroke therapy, no? Kasi napakasarap po nakakagaling nakakatulong ka sa kapwa mo, naling walang-wala, di ba? Sarap mo pakiramdam yun. Saka pala sa Kuja Farmer dyan, sa may may kasi ito, si Kuja pala. Kamay din. Sa may Gatchawin, Procdos. Kujak lang dyan. Kaya parang kay Stock Patients Romis, si pamilya. Shout out! Mabuhay kayo. Kapag si Stock Patients natin po dyan. At sa mga huminto, kaya mo doon naman kayo, huminto kayo. Pray ko balik uli kayo para, di ba? Masarap kasi may prayer, di ba? Number 1 kasi ito lang is prayer, di ba? May prayer ka, powerful yan. Kasi para saan ha? Kasi parang dalang. So, mga kasi parang ganun kapatid, hope and pray. Ito ay, actually, meron kasi yung tagang 10 years na stock, 13 kaso. Talaga tinutuhan mo siya. Pero bakit siya pinitigilan namin ng kami? Sa Diyos lang, Sabi niyo, pwede tatlong beses sa inyo. Matigas eh. Sa Diyos ang sige. Walang ibig. Ako, totoo lang, may petraya ako. Sa klase mo ito. Pero tuwa ka sa akin. Sobra. Hindi mo ako napapasalan. Oo, siyempre, pwede ko ito eh. Buhay ka pa eh. Parang gusto na niya akong mamatay. Buhay pa raw ako. Ang kemping loveless. Joke lang yan. Ang kemping loveless na naman. Nibig, yan. Diyan naman tayo. Focus muna tayo. Ayan. Masama kasi laging serious. So, Ang problema, so yung wala ako. Tambakan ng problema. Tambakan ng mga nandiyan na manininig. yung problema. Lahat ng Alam mo, ikat mo lahat kay Lord yung sa mga problema. manininig, Lord, sabi ko, dagdagan pa siya ng mga, dagdagan pa siya ng manininig yun. Sabi ko, makakaraos yung tayo dyan. Kasi may mga talagang manininig talaga na high blood. Sabi ko, makakaraos yung tayo. Kasi ito lang, hindi lahat kasi yung therapy ni brother o ay ni Mang Kevin May pera, oo. libre, nagbabayad. Talagang yung walang nagbibigay, yung libre lang yung talaga. Makakatulungin naman siya eh. Kaya hindi naman niya mapitigayin talaga yung mga tao na Wala. wala talaga.
Yun yung ganitong pagbibigay ko nga niya sa amin, blessing na yan, no? Yan. Kaya alam mo, kasi minsan kapatid, pag ang Diyos sa'yo, sinabi, punta mo talaga. Oh, alam mo, sa totoo lang, actually, hindi ka plano eh. Oo. Punta mo, pintintan kita. Kasi nang kasi ang Panginoon Diyos talaga din, kaya talagang inaasal sa tao na humihingi ng tulong. Kaya, at may tao naman na mapangusyo talaga. So, sana, bless kayo, Lord. Nag-bless naman kami, hindi man na ano eh. Kagaya yan. Si Modelo Montero, Ang pera talaga wala pang eh. na-transfer na sa pesto. Eh, ito nga, sabi ko nga kay kapatid, sa pasyente, may closing muna ako na tulok. Tulok or may things sa spa habang ako nag-iipon. Kasi nga, gagamitin yung pesto, ayoko naman magkaroon pa lang yung Bakit? Hindi naman sa pagkain. Ba't kuha ko sa'yo yung service namin? Di ba kaya nga, dyan muna. Tapos hindi ko muna ako. Ako nakaipon, yun ulit. At saka ngayon, kasi yung August week patulan. Oo. Oo, di ba? Talagang tsaka ano, talagang Oo. ganitong buwan na yun, talagang buwan. So, sa bare months tayo. Oo. Ano sa tulong ng tawa ng Diyos, may mga taong gagamitin sa atin eh. Naniniwala pa rin tayo. Mga naman! Mga naman! Mga careful nga na stall. Hindi kasi alam mo maganda na stall kasi may mga tao na patamasala lang. Massage. Matutulungan mo sila eh. Yun ang purpose ko sa stall ko eh, sa Pandakake eh. Kaya nga sabi ko sa mga taga-Pandakake, alam ko mawala kasi may mga talagang... Pero kung kukuha ka ng peso, maliit na lang. Oo, yun talaga. Nagayang ba tayo ng stall sa Pandakake, ng mura-mura. Then, babranch out tayo kung kailangan. At Saka alam mo gano'ng malaki pagkayang-kaya na. oo. Ang yaman Diyos, hope and pray, itong vlog natin, mag-click ito. Kahit na hindi na tayo mag-stone, vlogging ano lang tayo, di ba? Tutulungan na natin. At mga subscribers, bala ko mag-barangay, ito yung naka-project ko na magkakaroon tayo ng mailing connection. Umpisa muna natin sa barangay. So, donation lang po yung ating back massage, yung ating hand massage, di ba? Para yung ating mga medyo hindi makapunta sa shop natin, wala talaga, abot kamay, makukuha nila yung massage therapy na magaling mo. Okay, di ba? Ikuto ka lang bumarangay dyan, ikaw ganun muna ron kasi paunta ko sa pila ha. Nasa bahay ko naman eh. Ayan. Kaya mo minsan yung kapatid minsan, ito kayo, vlog is talaga naman. Yung mga bagay talaga na ang kapatid tutulong ka at mga toong kaibigan, pagkailangan. May mga talagang toong kaibigan mo. Ako naniwala kasi ako dyan, mga subscribers natin. So, issue na tayo, continue tayo na kwentuhan tayo kasi nakabuhay naman kapag wala tayong story-storya. So, ito kasi talagang tested ko na ito, mga toong kaibigan talaga. Tutulungan ka sa kaibigan. So, yung mga kaibigan, talagang friend lang sila. O kasi, Sabi nga sa Bible, yun na lang kasi ang may kung tutulungan mo lang yung nabamahal sa'yo, wala ka din pala. Tulungan mo rin yung mga ibang tao. Yun eh, tutulong ka eh. At ang pagtulong ka lang galing sa puso. Diba? Especially galing kay Lord. Sa mga Lord. O sa mga nakis, shout out. O sa lahat ng mga kabasketball ako dyan sa may tanggal sa inyo na lahat dyan, mga tropa dyan. Sa inyo lahat, mabuhay kayo and continue our basketball as exercise for body conditioning and blood circulation. Sa inyo lahat dyan, shout out, mabuhay kayo. So mga subscribers, babalik ko lang kay Ate Rosel, ilan buwan na? 2 months? 8 months? Okay. Ito din pala 8 months na ito. Hindi nagalaw-galaw. So ito, kasi meron tayo sa kanila mission. Ayan. Si Paring Kal nga, Alfonso, sa Porac, meron din siya sponsor ng stroke. So, sooner, kapag naayos namin schedule namin ni Consiel Alfonso Arcilla dyan sa May Tondo, mapare ko dyan, may mini-mission sa Porac, mga stroke patients. So, Porac, punta dyan ang travel therapy ni Modero Montero 2. Yan. So, kung yung plano niya, medyo busy kasi ako dito. Hindi ko na mahating oras kasi may shop ako eh.
Kasi importante yung mga taong nagpapatuloy mo. Yung may hirap mo. So, kailangan ka lang skill. Ayan, MW ko sa kaya. Diba? Parang nung kami ang pagkakita sa mga mo, sino yung bakit ko? Ayun. Love. Ay! Kailangan love na sila. Pasapan. Importante. Panalig nila, okay na yun. Sa'yo sana I pray to you na sana maging maayos ang buhay mo. Hindi, wala. Ayun, maging maayos ang buhay mo. I pray to you. So God bless to you. At si Pamela shout out. Yan. Hello mga subscribers! Ito po, yung aming gagawing exercises kay Aprecian. So always do this para meron tayong stock patience. So be careful lang po yung ating balik sa kanya kasi nga yung fiber ng muscle niya, yung mga joints niya, hindi po na-prepare yan. So ayun ako, gano'n. Praise God. Yes, hallelujah. Yan, okay. So hanggang sa muli po, ito po yung ating muling pagbabalik sa ating diminution na si Stock Patience Rosel Caudilla. Okay, ilan po ka na? 60 Siya na po ako. ay 60 years old, senior, kaka-senior lang po. Morning July 2. Okay, July. So kasi muli po, is magaling ng marketing po at ang aking Stock Patience, si Ate Rosel Caudilla, is 60 years old, dito sa may Kamyas. Purpose, no? Puro uno. Kamyas, Puno. Magalang, ano? Magalang, Pampanga. Hanggang sa muli po, watch niyo po yung kanyang next time na bablog ko, yung paggalaw ng inyong mga daliri sa kanyang dalawang kamay. So, again, may kasabihan po tayo na huwag kang magsawang tumulong. Dahil ang pagtulong na ito ay kailangan sa kapwa mo at ang Diyos ang gagawin sa iyo. And please, don't forget to subscribe, like and share. 1, 2, 3. Modernong Mang Kepwing 2. God bless.